Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng barkada ng pinsan ko na itago na lang natin sa pangalang Denon. Taong 1979. Lawaan, Samar. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagbibinatilyo pa lamang itong si Denon. Napakahirap ng buhay nilang magpamilya, kaya naisipan niyang magtrabaho upang makapag-ipon ng pamasahe patungo ng Maynila. Yun kasi ang pangarap ni Denon noon, gawa ng lahat ng nakikita niyang balikbayan ay naging asensado ang pamumuhay noong tumungtong ang mga ito sa lugar ng Maynila. Kahit mahirap lamang noon sila Denon, ay meron din itong pangarap para sa kanyang sarili at sa kanyang pamilya. Palipat-lipat noon ng trabaho si Denon upang mapalaki ang kanyang iniipong pamasahe. Dahil sa kakapusan at pangangailangan ng kanyang pamilya, ay halos mawala na siya ng pag-asang makatungtong ng Maynila. Siya lamang kasi ang inaasahan sa kanilang tahanan sa pambili nila ng pagkain sa bawat araw. Hindi na kasi kayang maglakad ng ama ni Denon, gawa ng naputol na ang dalawang paa nito dahil sa aksidenteng kanyang kinasangkutan noong minsang nag-aayos sila ng isang gusali. Di naman kayang sisihin yun ni Denon, gawa ng wala namang may gusto sa nangyari sa kanyang ama. Kahit nalulungkot siya sa sinapit nito, walang magagawa si Denon kung hindi tanggapin ng tadhana na sinapit ng kanyang ama. Kung hindi ninyo na itatanong, merong 5 pang kapatid itong si Denon. Siya ang panganay sa kanila at nakatira sila sa mga pinagtagpi-tagping yero at mga anahaw. Ang ina noon ni Denon ay nagtitinda ng mga kamote at nagbebenta paminsan-minsan ng mga bote at kung anumang mapapakinabangan na kanyang makikita sa mga basurahan. Awang-awa man si Denon sa kanyang mga magulang at kapatid, ay wala naman siyang magawa dahil sa hindi nga niya nagawang makapagtapos ng sekundarya. Sa paglipas ng araw ng pagtatrabaho ni Denon, naging maayos naman ang kanyang gawain. Hindi niya hinahayaang hindi siya makauwi ng pagkain sa kanyang pamilya dahil sa alam niyang umaasa itong lahat sa kanyang dadalhin sa pag-uwi niya. Paminsan-minsan nagagawang dukutin ni Denon ang kanyang mga naipon kapag meron silang importanteng bilihin. Isang araw, habang patungong trabaho itong si Denon, biglang merong umabang sa kanyang isang lalaki. Nag-aalok ito ng libreng sakay patungong Maynila sa sinumang nagnanais na makahanap ng trabaho sa lugar na yon. Nang marinig ni Denon ang inaalok ng lalaki, agara naman itong nakuha ang kanyang atensyon. Ayon sa lalaki na, libre ang magiging sakay nila sa barko kapag hihintayin niya ang pagdaong ng barko na kanilang sasakyan 2 buwan ang makalipas. Maging ang pagkain ayon sa lalaki ay libre din. At tanging pera na lamang nagagastusin niya sa Maynila ang kanyang iisipin. Siyempre, bilang isang mahirap na tao itong si Denon, hindi na ito nagdalawang isip sa inalok ng lalaki. Mas mabuti ng ganon, kesa naman walang mangyari sa buhay niya. Tiyo, sigurado ho ba kayong walang bayad sa barkong sasakyan natin? Baka naman, nagbibiro lang kayo ha? Tanong dito ni Denon. Maniwala ka sa sinabi ko. Yun nga lang, 2 buwan pa ang hihintayin mo para makasakay ka sa barkong sinasabi ko. Sagot naman ng lalaki.
Habang patuloy sa pag-uusap sila Denon tungkol sa kailangan ng barko, bakas sa mukha nito ang tuwang kanyang nararamdaman. Halos lahat ng pinag-usapan nila ng lalaki ay tungkol sa kanilang sasakyan patungong Maynila. Ayon sa lalaki, na pagsapit ng pangalawang buwan ng taon, maghihintay si Denon sa pantalan ng alas 11 ng gabi. Alas 12 kasi ng hating gabi ang alis ng barko patungo ng Maynila. Di naman noon nagtaka si Denon, gawa ng mas magandang bumiyahe ng gabi kesa umaga. Matapos nilang makapag-usap, hindi na maalis sa isipan ni Denon ang sinabi ng lalaking kanyang nakausap. Sa pagdating niya sa kanilang pinagtatrabahuhan, ay halos gawin nito ang lahat ng trabaho doon dahil sa tuwang kanyang nadarama. Hindi na niya muna ito ipinagsabi sa kanyang mga katrabaho sa kadahilanang ayaw niyang mapahiya siya rito. Pag-uwi ni Denon sa kanilang tahanan, nadatnan niyang abala sa pagluluto ng mga butil ng mais yung ina niya. Ang ama naman niya noon ay nakahiga lamang sa higaan at nakatitig sa butas-butas na bubong ng kanilang bahay. "Nay, nandito na yung ulam natin." Pungad ni Denon pagpasok niya ng kanilang tahanan. Kasabay ng pagpasok nito sa kanilang bahay ay ang pagyakap ng kanyang mga kapatid sa kanya. Ganon kasi ang palaging ginagawa ng kanyang mga kapatid na siyang labis niyang ikinatutuwa kapag siya ay umuuwi galing ng trabaho. Ayaw mang malayo ni Denon sa kanyang pamilya, ay kailangan niyang gawin ito para sa ikauunlad ng kanilang buhay. "Sige lang Denon, ilapag mo lang dyan. Ako na ang bahala mamaya," sagot naman ng kanyang ina. Matapos ni Denon mailapag ang kanilang ulam, tumungo ito sa hinihigaan ng kanyang ama upang sila ay makapag-usap. Nais kasing hingi ni Denon ang basbas ng kanyang ama sa kanyang gagawing desisyon sa paglayo niya sa kanilang pamilya. "Tay, ayos lang hubang tumungo na ako sa susunod na buwan sa Maynila? Kailangan ko kasing makarating doon, tay, para makapagpadala ko sa inyo ng malaking halaga ng pera," wika ni Denon. Ikaw ang nagmamaneho ng buhay mo, Denon. Kaya na may gawin mo ang akala mong ikakabuti ng iyong puso ng iyong pamilya. Nandito lang kami palagi. Nagsusuporta at nagmamahal sa iyo. Sagot naman ng ama ni Denon. Matapos marinig ni Denon ang sinabi ng kanyang ama, tanging pasasalamat lamang ang naisagot nito. Alam na alam ni Denon na hindi sumasalungat ang kanyang ama sa kung anong kagustuhan nila. Basta ba'y hindi ito makakasama sa kanila, ay wala yung problema. Kahit papaano, labis ang pagpapasalamat ni Denon na napakabuting tao ng kanyang ama. Baldado man yon sa paningin ng iba, nagsusumika pa rin ang ama ni Denon na makatulong sa kanilang pamilya. Kahit papaano'y tumutulong ito sa kanilang tahanan kahit hirap na ang kanyang katayuan. Nagagawa nitong gumapang patungo sa kanilang paliguan upang makapag-ebak at hindi na abalahin ang kanyang asawa. Mahirap man ito para kay Denon, wala siyang magagawa kung hindi hayaan ang kanyang ama. Sa paglipas ng araw, naging maayos naman ang trabaho ni Denon. Pakunti-kunti ay nakakaipon na ito ng kanyang gagamiting pera patungo ng Maynila. Ang itinatabi noon ni Denon ay konti lamang upang mapunan ang kailangan ng kanyang pamilya. Labis naman ang pasasalamat ng mga magulang ni Denon sa kanya dahil sa napakalaking tulong ang naibibigay nito. Di na nila ito tinutulang makapunta ng Maynila
Gawa ng para din naman sa kanilang pamilya ang gagawin noon ni Denon. Agad niya kasing nakumbinsi ang kanyang ina nang sabihan niya itong merong barko ang tutungo sa susunod na buwan sa kanilang pantalan kung saan libre ang pamasahe. Napakagandang oportunidad yon para kay Denon sa kadahilanang hindi din biro ang pamasahe sa barkong kanyang sasakyan. Maaaring ang ipon ni Denon ay hindi pa sapat kung merong pamasahe ang barkong kanyang sasakyan. Ang ipinagtataka lamang noon ni Denon, palagi niyang nasisipat ang lalaking kanyang nakakausap tuwing Biyernes lang. Personal siya nitong hinahanap upang paalalahanan sa nalalapit nilang pagsakay sa barkong tinutukoy nito. Palaisipan yon para kay Denon, gawa ng hindi niya magawang makita ang lalaking yon sa kahit anong araw ng linggo maliban sa Biyernes. Animoy, yun lang ang bakanting oras ng lalaki sa pagpapakita sa kanya. Nais man itong linawin ni Denon, hindi niya ito magawa-gawa sa kadahilanang nahihiya siyang magtanong sa taong nagbibigay ng tulong sa kanya. Kaya habang papalipas ng papalipas ang mga araw, hinahayaan na lamang ni Denon ang kakaibang ginagawa ng lalaking kanyang kausap. Sa pagsapit ng buwan na napagkasunduan nila ni Denon, matyaga itong naghintay ng Biyernes upang makausap ang lalaki sa eksaktong petsa ng pagdaong ng barko sa kanilang lugar. Lumipas pa ang ilang araw at sumapit na nga ang Biyernes. Maghapong naghintay si Denon sa kanilang pinagtatagpuan ng lalaki upang makausap ito. Sa pagsapit ng 6:00, hindi naman ito binigo si Denon. Magandang gabi, Denon. Kanina ka pa ba? Tanong ng lalaki sa kanya. Oho, nais ko lang ho sanang magtanong kung anong petsa ang alis natin. Mahirap na, baka hindi ako makahabol sa barko. Wika dito ni Denon. Sa pangatlong Biyernes ng buwang ito, hating gabi ang alis, kaya dapat agahan mo sa pantalan. Huwag ka ding magsama ng iba. Dahil maaaring hindi ka pasakayin sa barkong tinutukoy ko sa iyo. Ikaw lamang ang pinili ko, Denon, dahil alam kong naghihirap ka at ang iyong pamilya. Kung ayaw mong hindi masayang ang pagkakataong ibinigay ko sa iyo, ay marapat lamang na sundin mo ang sinasabi ko. Sagot naman ng lalaki. Sige ho. Makakaasa ho kayong ako lang ang pupunta sa pantalan sa itinakdang oras. Sagot naman ni Denon. Matapos nilang makapag-usap, agad namang nagpaalam ang lalaki sa kanya. Hindi na niya ito nagawang mapigilan, gawa ng nagmamadali ito na para bang meron itong importanteng pupuntahan. Bago umuwi si Denon sa kanilang bahay, pinili pa nitong dumaan sa merkado upang makabili ng kanilang uulamin sa pagsapit ng gabi. Naging panatag kahit papaano ang binatilyo sa kadahilanang hindi mabubulilyaso ang pagsakay niya sa barko. Pagka-uwi ni Denon, dala-dala ang kanyang ulam. Agad naman itong ipinagsabi ang oras at petsa ng kanyang pag-alis. Nang marinig ng ina ni Denon ang sinabi niya, bigla itong nagwika ng, "Hating gabi, Denon? Bakit hating gabi? Hindi ba pwedeng umaga?" "Wag na ho kayong magreklamo, Nay. Mabuti nga yung may masasakyan akong libre kesa wala eh." Sagot naman ni Denon. Iba ang kutob ko dyan sa gagawin mo, Denon, ha? Wala pa akong naririnig na barkong umalis ng hating gabi. Sino ba ang mga kasama mo dyan? Tanong ng kanyang ama. "Di ko ho alam, Tay. Basta ang sabi ng lalaki, isa lamang ako sa kanyang mga inanyayahan sa barkong aming sasakyan." Sagot ni Denon. Matapos nilang makapag-usap,
pinili na lamang manahimik ni Denon. Medyo tumututol na kasi noon ang kanyang mga magulang at ayaw niyang humantong sa puntong masagot niya ang mga ito ng hindi tama. Mas mabuti pang manahimik na lamang upang mapigilan ang anumang masamang salita na maaaring lumabas sa kanyang bibig. Matapos nilang kumain, agad namang tumungo si Denon sa kanyang higaan. Ninais niyang mahiga na muna kahit hindi siya inaantok upang makapag-isip siya ng maayos. Habang papatulog itong si Denon, biglang pumasok sa kanyang silid ang kanyang ina. Denon, kunin mo to anak. Magsisilbing proteksyon mo to sa pag-alis mo. Sana'y maging ligtas ka anak, dahil yun lang ang gusto ko para sa'yo. Wika ng ina ni Denon habang meron itong iniaabot sa kanya. Teka lang, Nay. Ano ho ba to? Tanong ni Denon. Napansin niya kasing isang batong naninilaw ang iniabot sa kanya ng kanyang ina. Mutya ng santol yan, Denon. Matutulungan ka niyan sa lahat ng mga masasamang nilalang na nasa iyong paligid. Alam mo, Denon, yan na lang ang nag-iisang kayamanan ng ating pamilya. Kaya sana, pakaingatan mo yan ha. Sa'yo din naman yan mapupunta kapag kami ay pumanaw na. Sagot naman ng ina ni Denon. Nang mabanggit ng ina ni Denon ang katagang mutya, biglang nanlaki ang mga mata ng binatilyo. Alam ni Denon ang mutya pero yun ang unang beses na makakita siya nito ng harapan. Sa paghawak dito ni Denon, pansin niya ang mga maliit na kuryenteng gumagapang sa kanyang mga daliri at parabang tumitibok-tibok ito sa palad niya. Nangingit-ngit rin ang mutyang hawak niya pero sobrang init na ikinapaso na ng kanyang balat. Matapos niyang sipatin ang mutyang ibinigay ng kanyang ina, ay biglang nagwika ito sa kanya ng, "Hetong lagayan niyan, Denon. Itali mo yan sa iyong bewang upang hindi mawala. Bukas ipapasaulo ko sa iyo ang usal para sa pakaing dasal ng mutyang ipinamana ko." Matapos magsalita ng kanyang ina, agad din naman itong lumabas ng kanyang silid. Sa pagsapit ng araw ng pag-alis ni Denon, naging maayos naman ang lahat. Pagtungtong ng 11:00 ng gabi, nag-umpisa nang maglakad si Denon patungo sa pantalang sinasabi ng lalaki. Matyaga siyang naghintay sa lugar na yon. Ilang minuto lamang ang lumipas, nagsidagsaan na ang mga taong magiging kasama rin ni Denon sa barkong kanyang sasakyan. Ang iba sa mga taong nakita niya sa pantalan ay taga-ibang barangay. Pagpatak ng 12:00 ng gabi, biglang nagulat sila Denon nang merong lumitaw na isang barko sa pantalan na napakaliwanag. Animoy hindi nila mawari kung saan ang galing ang barkong lumitaw sa kanilang harapan. Sa pagpasok dito nila Denon, pansin nilang napakarami na palang tao ang nakasakay dito. Ang karamihan sa mga taong nakasakay sa barko ay meron ng kanya-kanyang pamilya. Sa pagsakay ng lahat ng kasama ni Denon, agara naman ang pag-alis ng barkong dumaong. Hinanap ni Denon ang lalaking palagi niyang kausap pero bigo siyang makita ito sa loob ng barko. Paglalarawan ni Denon sa barkong yon, meron itong napakagandang puting kulay at maaliwalas na mga kwarto. Maikukumpara mo ito sa pangmayamang barko na hindi lubos sukat akalain ni Denon na makakasakay siya. Nang makarating na sa laot ang barko, sinabihan sila ng isang opisyal doon na hanapin na nila ang kani-kanilang mga kwarto.
Agad namang nahanap ito ni Denon at pinili niyang magpahinga na. Nais niya kasing maglibot sa barko kinaumagahan. Ilang oras lamang na pagtulog ni Denon, bigla siyang nagulat nang makarinig siya ng mga sigawan sa labas ng barko. Napakaingay ng mga ito gawa ng rinig na rinig ni Denon ang pagkarit ng mga kuko ng mga tao sa barkong kanyang sinasakyan. Bigla siyang nakaramdam ng takot noong mga oras na yon dahil sa kanyang mga naririnig. Makalipas pa ang ilang minuto, napagpasyahan na ni Denon na lumabas ng barkong kanyang sinasakyan. Paglabas niya sa pinto ng kwarto niya, laking gulat na lamang ni Denon nang makita niyang mga anyong demonyo na ang mga taong nakita niya kanina. Maging ang mga opisyales ng barkong kanyang sinasakyan ay nasipat niyang kakaiba na ang itsura. Bukod sa merong malalapad itong mga pakpak, ay itim na itim din ang balat ng mga nilalang na yon. Nanlilisik ang mga mata nito at meron na itong nagsisitalasang mga pangil. Sa pagsipat doon ni Denon, laking gulat na lamang niya nang makita niyang ang iba sa kanyang mga nakasabay na pumasok sa barko ay wala ng mga buhay. Tangan-tangan na ito ng ibang nilalang habang lumilipad. Halos mamamatay na noon sa takot si Denon, pero nanatili siyang matatag para sa kanyang buhay. Maigi siyang naghanap ng matatalunan sa barko upang makatakas sa mga nilalang na kanyang nasisilayan. Sa paglakad doon ni Denon, pansin niyang hindi siya nagagawang makita ng mga nilalang na kanyang nasisilayan. Pansin niya pa sa ibang aswang na kanyang nadaraanan ay labis-labis na kumakamot sa kanilang katawan na para bang iritang-irita ito. Hindi na niya hinayaang mawala pa ang pagkakataong yun, gawa ng alam niyang kapag nakita siya ng mga nilalang ay katapusan na din ang buhay niya. Nang papalapit na siya sa likod ng barko, biglang merong humarang sa kanyang isang lalaki. Naglalaway yon ng napakalapot na likido at nakakapagtakang hindi siya nakikita nito kahit magkaharap lamang silang dalawa. Ang matindi pa nito, bigla-bigla na lamang kumamot ito sa buong katawan niya habang iyak ito ng iyak. Para bang merong nagpaparusa sa kanyang kung anumang espiritu. Dahil sa takot ni Denon, pinili niyang pumikit habang dumadaan sa nilalang na humarang sa kanya. "Mutya! May taong nakasakay na may mutya!" Hirap na sigaw ng nilalang na nasa harapan ni Denon. Bigla siyang napatigil sa gulat nang marinig niya ang nakakakilabot nitong pagsigaw. Agad namang nagsiliparan ang mga nilalang na nakarinig sa sigaw papalapit sa kinaroroonan ni Denon. Kasabay ng paglapit ng mga ito ay ang pagtakbo ni Denon sa pinakadulo ng barko upang tumalon. Nagawa niyang tumalon sa barko kaya hindi na siya muli pang nahabol ng mga aswang. Sa pagsilay ni Denon sa barko, kitang-kita niya na pumasok ang barkong kanyang sinakyan sa isang malaking usok na parang isang lagusan. Nagpalutang-lutang lang si Denon sa dagat hanggang sa pagsapit ng umaga. Kinaumagahan, biglang nagulat si Denon nang masipat niyang malapit lang pala siya sa pantalang kanyang pinanggalingan. Dali-dali niya itong nilangoy upang makaahon. Halos malunod na noon si Denon sa pagod, pero hindi niya ininda ang lahat ng yun. Biglang pumasok sa kanyang isipan na meron siyang pamilyang naghihintay sa kanya at umaasa. Pag-ahon niya sa pantalan
Agara naman ang pagtungo ni Denon sa kanilang tahanan. Basang-basa noon ang pera niya pero pwede pa naman yung pakinabangan. Pagdating niya sa kanilang bahay, agad niya namang ikinuwento ang nangyari sa loob ng barko. Ang mga magulang noon ni Denon ay halos hindi makakain nang marinig ang kanyang kwento. Matapos nilang kumain, sinamahan si Denon ng kanyang ina sa isang albularyo upang malaman kung ano ang nangyari sa kanya. Malamang, barko ng mga aswang ang iyong nasakyan. Marami ng kwento tungkol sa barkong yan na kung saan pinapatay ang lahat ng sakay nitong tao dahil sa purong aswang ang nagpapatakbo ng barko. Ginagawa nila yan upang magkaroon ng pagkain sa kanilang paglalakbay. Sinasabing lahat ng taong nakakasakay dyan ay kung hindi nayayanggaw, maaaring kinakatay ng buhay. Maswerte ka dahil nagawa mong makatakas sa barkong iyong sinakyan. Wika ng albularyo. Dagdag pa nito na ang barkong yon ay naglilibot din sa Mindanao, Iloilo, Leyte, Zamboanga at marami pang iba. Magmula nang marinig ni Denon ang sinabi sa kanya ng albularyo, ay hindi na niya muli pang tinangkang tumungo sa Maynila ng libre. Hanggang ngayon, baon-baon pa rin ni Denon ang nangyari sa kanya noong minsang nangyari ang mutya ng santol kontra mga aswang. Okay, shoutout ko muna yung mga nag-renew ng badge na sina Jennifer Organo at kay Edison Gatdula. Ito naman para sa mga random subs natin, nandyan sina Rafael Rodriguez, Leonilda Gemina, Mariolito de la Cruz, Nelda de la Cruz, Abdul Abdul, Oruma Calo, Cecil Rodriguez, Adrian Kier Abkilan, at kay Nino Amos. Ayan, salamat sa inyo. Grabe, napakaganda ng kwento na to. First time kong makarinig ng ganong klase ng encounter. Yung sasakay ka sa isang barko na punong-puno ng mga aswang, buti na lang meron siyang mutya ng santol. At saka, ngayon ko lang din narinig na isa pala sa mga katangian ng mutya ng santol yung hindi ka makikita ng aswang. Kasi kung gusto nyo malaman kung ano yung abilidad nitong mutya ng santol, punta kayo sa page ko tapos search nyo mutya ng santol, lalabas yun dun. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.